Magandang araw mga idol! Welcome sa pinakabagong tambayan ng kwentuhan, balitaan at kulitan. Ito ang Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. Ako po si Idol Mark Espinosa, ang inyong host at makakasama sa makabulang usapan. Dito, tunay na talakayan para sa tunay na idol. Let's start the conversation. Ito ang Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. Before we start, thank you muna sa mga idol nating sumuporta sa naging unang episode natin. At ngayon, with our second episode, makipagkwentuhan naman po tayo sa taong mula sa may makulay na corporate life, law practice, hanggang sa pagpasok sa tourism and hospitality industry. Ang nasa likod ng Casa Beatriz, here at Patay, Bolinao, Pangasinan. Walang iba, Attorney Cesar Natividad. Magandang umaga, attorney, at magandang araw po sa inyo. Masanto sa kabasan na ipagkabigat. Magandang umaga sa iyo, Mark, at magandang umaga sa lahat. Ayun, okay. Attorney, syempre, pag-usapan muna po natin, nabanggit namin kanina, makulay na corporate, ano po ninyo, life po ninyo. Kamustahin lang po namin po ba, before pa kayong pumunta dito sa hospitality and tourism industry, pagkakaroon ng resort, ano bang pinagkakaabala ni Attorney Cesar? Yeah, noong bata pa ako, nagsimula akong magtrabaho, So, nagtrabaho as a computer programmer and then I became a computer expert for a long time. Noong before my 30s, nagpunta ako sa Amerika. Okay. At doon ako nag-practice. Ano, may kamag-anak kayo doon? Paano ba? Anong kwentong pagpunta nyo sa US ba? May kamag-anak ako roon, pero nung may Los Angeles Olympics, nagturista ako roon. Okay. Nadalaw lang. Dalaw lang. Pero pag-uwi ko, sabi ko, well, gusto ko ron. So, after a year, babalik na ako ron para I take my chances there, sabi ko. Okay. So, pag-uwi ko, after a year, nilakad ko yung papeles ko, bumalik na uli ako ron. Okay. So, parang ilang months lang yung tinagal ninyo sa Pilipinas nung nag-stay kayo dito, tapos bumalik ng US? 1 year. 1 year din, okay. 1 year. Mahirap po ba ang mag-apply sa US Embassy, attorney? Ako, hindi ko pa kasi na-try eh. Well, ako, hindi rin ako masyadong nahirapan kasi nung unang punta ko roon, nag-training ako sa Boston para sa trabaho ko as a data processing manager sa Gillette. So, it was work-related, so madali. Hindi na namin hahalongkatin pa mula doon sa childhood, elementary ninyo kasi parang baka kulang yung 2 oras natin. Okay. But you know, how's life in US nung kayo is nag-decide na from your corporate life in the Philippines papunta ng US, kamusta yung buhay doon? Nung una at first, you know, surprisingly, para sa akin, hindi ako nahirapan. Nadalian ako sa buhay doon. Kasi maraming mga iba na homesick sila eh. Well, nga. Anong panlaban ninyo sa homesick noong mga panahon na yon? Baka yung tip natin, syempre may mga manunod dito na OFWs. Well, ganito yun. Alam ko naman na makakadalaw ako very often. So, madalas akong dumalaw noon. Pupunta rito. Dito. Pabalik-balik. So, parang kung kunyari, medyo nalulungkot kayo doon, balik mo ng Pilipinas. Yan. Pero doon, you're also inclined into computer din at first. Matagal din ako nagtrabaho sa computer doon. So, many years hanggang sa naging consultant ako sa Toyota, Tapos, nag-aaral ako ng law sa gabi at saka sa weekend. Sa US kayo nag-aral? Okay. Anong school, if you don't mind, attorney? Western State University sa Fullerton, California. Okay. Yeah. You're working at the same time, you decided to study law sa law school, mag-entrance sa law school. Ang tanong diyan, attorney, syempre may homesick kayo, nagtatrabaho kayo doon, tapos nag-aaral. Pero ang tanong lang, yan ba is nasa plano ninyong mag-law school ba?
Well, hindi long-term plan. Okay. Ako, I would say, hindi ako gumagawa ng long-term plans ko sa buhay ko. Yung kung ano na dyan, I react to it and You do live what I at the have present. to do. Tapos Okay. dito sa resort na to, you'll find out later. So hindi kayo kaya mahirap magkaroon ng anxiety si attorney kasi minsan ang anxiety kasi yung looking forward palagi ano mangyayari in the future. So kayo talagang living in the present ano. Yeah, So, you just do your best every time, every Okay. day. Yun. Pero medyo ano muna ako sa medyo mas personal na buhay. How's your love life during that time, attorney, sa US? Yung migration from the Philippines to Yeah, US. yeah. What can I say? ano bang kwento attorney? Kasi syempre, ganyan. you have lots of inspiration and one of it, Well, syempre, I don't know kung inspiration, but hahaba ang kwentuhan natin. Saka Yung pinaka- sometimes things are better not said. yun, okay. So, anyway, Makulay. but you have a family, attorney. Yeah, I have Yeah. a family. I have 2 sons. Mhm. I have 3 grandkids. Wow. In fact, my son and my 2 grandkids who are in the US right now. Okay. I'm expecting them to be here in a few months. Dumadalaw sila madalas dito. But is there somebody in the family that is helping you in running the business that you have in the Philippines? O kung meron mo kayo sa US, attorney? Well, unfortunately, no. Right now, I'm on my own dito sa okay. business. Yeah. Okay. Kasi alam mo, sa mga idol natin, hindi ko tatanong si attorney, bukod dito po sa kinalalagyan natin na resort, at taga talaga siya, mga taram talaga yung doon ba kayo lumaki, attorney? Yeah, doon ako pinanganak, doon ako lumaki. Okay. So naikamang kayo ito'y western part in putting up this business. Yeah, hindi napal ko, siguro, retire ako na. Mhm. Sagsap-saplak napintas nga lugar, like overlooking Okay. the ocean. So tinasapol ko, saplak ito, ibulinaw, dahil mo tinakita. Okay. So talagang lang. Pero nakikita nyo na dati pang Bulinaw na isang potential talaga ng tourism, Not really. Not really. Okay. Sige, mapunta na tayo, attorney, dito sa ninyo sa business. Paano naman kayo napasok sa resort, pagre-resort, itong particularly itong hospitality and tourism industry? Yeah. Paano? What's the What's story the behind? story? Yeah. Oo. So, nung naghahanap na ako ng mapapag-retirean ko, nakita ko to. Sabi ko, okay. So, kunin ko na to dahil in a few years magre-retire na ako. Ganun. So, nung ko na to, pinatayo ko na tong bahay na to para sa retirement place ko. Okay. So that's the original plan. Retirement lang sana dito. Okay. Oo. Tapos, nung nasa Amerika pa ako, di may tigabantay ako rito. And then finally, nung umuwi na ako rito, kasi mag-for good na ako, nagpagawa na ako ng swimming pool sa likod. So, maraming gustong makiswimming, makitira, can we stay there for a weekend? Okay. Sabi ko, sure, why not? Sabi ko naman, tumulong kayo sa maintenance naman. Okay. Until finally, sabi ko, I better make it into a resort. So yun, parang doon na nag-umpisa. Yeah. Okay, nagsimula sa retirement plan, tapos may mga gusto lang dito na makiligo, then you have eventually yung pag-develop talaga nitong lugar at saka ma-maintain talaga yung ginawa ninyo. So paunti-unting ninyo ito, binuild ninyo yung mga kung ano yung nakikita natin ngayon dito sa Casa Beatriz. Yeah. Okay. But before that, the name was, di ba, iba? Attorney? Yeah, dati, ang pangalan ito, Villa Luna. Villa Luna. And there's a story behind that. Yeah. Medyo komplikado. Komplikado. But to summarize, I lost possession of this place for a while. Okay. And I just got it back last year. So from last year hanggang ngayon, so I'm trying to improve it. Inaayos ko lahat, tapos maganda. Ayun. So hindi na natin intrigahin pa si attorney kung anong kasi actually na-share naman niya kagabi. 4 years ang 4 years yung litigation. Yes. Medyo mahaba-haba yung magiging kwentuhan natin doon. Pero eto attorney,
doon sa mga makakapanood nitong ating usapan, itong podcast natin, paano nyo ilalarawan ang ngayon ay Casa Beatriz sa mga turista na hindi pa po nakakapasyal po dito sa Casa Beatriz? How do you going to para magkaroon sila ng idea? Yeah, I would say pag andito sila, they can enjoy spectacular sunset views. Yun, yes. Maski habang nagsiswimming sila, dahil yung swimming ay tapat mismo ng dagat, mapapanood nila ang sunset, kanya. Tsaka maluwang naman dito, yung mga family, may magbanding sila, picnic, Correct. luto, kain dito, ganyan. Oo, pansin nga namin kasi ilang pamilya itong naka-house ngayon dito. Kasyang-kasya pa. At may space pa. Kanya-kanyang grupo sila. Yes, kanya-kanyang grupo. So, ito po, medyo curious lang ako. From Villa Luna to Casa Beatriz, ano po ba yung kahalagahan po nung pangalan pong Casa Beatriz po? May special po ba itong kahulugan, attorney? Oo nga, yung kaysa isa kong apong babae, siya si Beatriz. Okay. Kaya sabi ko sa papa niya, pwede bang pangalanan ko yung Casa Beatriz yung resort natin dito? Sabi niya, of course, that she'll be thrilled. Sabi. Yeah. How do you describe your apo na sa Beatriz? Well, how do you describe your apo? You love her. She's cute. She's very active. She's intelligent. Okay. Yeah. In fact, just recently, siya sa age category niya sa Maryland, she became a state champion sa gymnastics. So Wow. that makes me proud. Grabe, no? Yeah. So, meron kayong into future Olympian kung sakali. Sana. Okay. Pero eto po, bakit po ba napili nyo po yung pong, kasi sabi naman, ewan ko kung ma-apply dito yung love at first sight sa site na ito. Pero paano nyo po ba para napili na, sige, sa Patara ko pupunta, magtitingin ng, parang potential na maging beach resort? Nung umuwi ako para bumili ng lupa, para dito. So, may napili na ako sa Bulinaw din pero ibang lugar. Nung papunta, nawala ako. So, nag-check-in muna ako sa isang hotel dyan for the night. Okay. Tapos nung pauwi na ako, nagtatanong-tanong ako. Tapos, available nga ito. Ayun. So, sabi ko, ang ganda nito. Although, dati Roland pa to lang Sabi ko, I'll just take this. So, kinuha ko na. Kaysa pabalik-balik, maghanap-hanap pa. At tama naman, maganda itong lugar na to. Okay. So, yun po ang pinaka dito. So, isa rin po, attorney, syempre, with the tight competitions that you have here in, particularly in Western Pangasinan, dito sa Bulinaw, ano po ba yung masasabi lang po ninyo na pinaka-distinct talaga for Casa Beatriz na, kasi dito, pagpasok namin, unang-una namin napansin na hindi siya yung masyadong maraming komplikado na mga, yung mga iba, parang holding area muna kayo, ganyan. Parang hindi siya komplikado na ganun parang direktang pwede kang makipag-usap sa may-ari mismo at saka sa mga tao. So, what else that they can expect yung mga, particularly those first-time visitor ng, pwede maging first-time visitor ng Casa Beatriz? I'm stumped. Well, ito ang napapansin ko pagka may maunang dating nila rito, what I hear mostly, isa sila, ang ganda rito. Yeah. Yeah, kasi pagdating dito, makita ng dagat, tsaka yung pool na ganyan. The pool also is the infinity, datingan. Maganda rito. So I'm proud of that. Maganda rito. And we're trying to improve things. Yes. Kasi bago pa lang kami, Oo, kasi yung nakwento nga ninyo about the litigation and then yung assumption ninyo ulit dito sa natin. Okay. Yan. So, anyway, sir, ano po ba yung mga amenities na pwede po nilang dito madatnan, attorney? Particularly yung mga pwede nilang kunan na mga kubo, mga mga function hall na pwede nilang pagganapan ng kanilang Yeah, dito besides sa mga bonding together ng mga families,
Madalas din dito may mga kasalan, ganyan, Okay. tsaka birthday. Minsan nire-rent yung buong place para magkasalan. Kakasalan dito sa may lugar dito sa baba. Ha. So right now, may itong big house para sa malaking grupo. Tapos may mga kubo houses para sa mga families. Tsaka meron din seaside rooms doon. That can accommodate the different numbers of Yes, may individual. pang 3, pang 5, pang 10, pang Okay. 6, pang 12, tsaka ito pang 20. And then, may pavilion doon na pwedeng i-privatize din yan para doon mag-party. May kailangan Okay. mag-party. But tapos may mga common yung tawag ito, meron pong mga sarili po na mga kitchen, no, attorney. Oh yeah. Lahat ng mga units dito may sariling kitchen o kitchenette Okay. para pwede siya magluto. Okay, nabanggit nyo kanina, they can rent the whole resort. Yes. Oo. Approximately, mahal po ba, attorney? Friendly price naman tayo. Mga around 70,000. Okay. Ano yun, ang itong resort ngayon can accommodate up to 104 Okay. na Yes na. Yes. Yan. Pwera pa ito yung mga, kunyari, ang trip nila. Pwede ba kami mag-tent, attorney? Yan. Okay ba yun, mga yun? Yeah. Aha. Marami nagtitent dito. Minsan pag marami sila, ganyan, nagtitent dito, sa harap o dito doon. Okay. So, isa rin po sa pinaka-concern din, syempre, ng mga bisita, lalo po yung mga manggagaling, local and foreign tourists, the safety. Okay naman, attorney. Yeah. So far, wala pa namang untoward incident dito nangyayari. In fact, isip ko ng isip kung maglalagay ako ng water activities dito, halimbawa mga sea-doo, ganyan, o kaya yung banana boat, ganyan. Oh. Isip ako ng isip kung it's worth the risk Aha. na may mangyari. Okay. So, aside po dito sa mga pool po natin, meron po ba tayong parang mga ibang activities na ino-offer ng resort or sa paligid ng resort? Syempre, maraming tourist spots dito na pwede silang puntahan, attorney, right? Yeah. Yeah, so dito, really aside from the swimming pools, tsaka sa beach, tsaka sa pagpaligo sa dagat, tsaka mga get-together, yung actual na ino-offer ng resort, that's it. Pero dito, may mga operator ng bangka para Okay. dalhin yung mga tourist dyan sa Pulipul Island where they can go snorkeling, cliff diving, ganyan. So, pipikapin sa'yo tapos dalhin. Now, yung mga ibang ginagawa rito ng mga bumibisita rito, so maraming ibang spots dito, parang Enchanted Cave, Bulinaw Falls, Bulinaw Lighthouse, and in fact, karamihan naman nagpunta dito nag-overnight. Kaya kung mag-overnight kayo, pupunta kayo ron, saka maliligo rito, saka sa gabi. Buo na yung activities Yes. nyo. Mauubos na yung 24 hours. Kaya pala may narinig kami kanina, attorney. Sabi nila, tara, dyan na yung bangka. Punta tayo sa location. So itong mga local, for example, na mga parang ibang amenities is coordinating sa inyong resort para ma-accommodate yung mga ibang mga activities pa within Bulinaw, attorney. Yeah, and we advise yung mga parang advise yung mga guests, Guest, okay. kung saan ang gusto nilang puntahan, kung paano, ganyan, kung ano kailangan dalhin. Okay. Para, go ahead. Yun. Isa po sa napansin ko, attorney, kayo medyo parang ang treat nyo sa inyong mga guests is family. Like, nung pagdaan nyo kagabi, like, they're calling you na, attorney, tara, kain po tayo, sir. Ganun. So, gaano ka-importante that yung ating relationship with our client ay talagang yung mapatatag at least talagang parang feel nila yung relationship like a family. Yeah. Alam mo, ako ang isip ko lang, how else should it be? Okay. Di ba? Maybe I'm naturally friendly, Napalangiti. Hindi ko talaga naisip na ito para sa marketing o Oh. No, I'm not, basta sabi ko, you need to be friendly kasi mga friends naman talaga to. So yeah, you're right. I treat them as friends, I treat them as family, every one of them. Minsan medyo may rin,
Pero most of the time, just like you, nakita mo, ano ha? Yes. So Pati yung mga staff ko, ganun din ako eh. Oh, yes. So, parang Sinasabi ng barkada mga lang. iba, Oo. bihira yung ganyan, sabi niya na yung mga staff mo, kaibigan mo. Correct. Yeah, so your mom is right na sana tumakbo kayo. I don't know. Pero hindi sumagi sa inyo na pumasok sa mga politika, gano'n. Hindi. No. You want talagang tahimik lang na buhay. Attorney. Yeah. Okay. So, siguro kung bakit yung naging pala kaibigan ako sa mga staff, maski sa because just like I said earlier, parang accidental lang yung pagiging ko dito sa business. Business, yes. So, I don't even parang hindi business sa akin, Well, resort to, so I need to improve it. We have to have good service, and I'm enjoying it while doing it. That's very important. Yeah. Kahit anong ginagawa mo, mag-enjoy ka. Yeah. Pagka nakikita ko yung mga bata, nag-enjoy, yung mga fathers and their babies, Yes. ito lang ganyan. Yeah, I'm happy. Ayun. Nakikita kong happy siya yung mga ibang tao. So, genuine yung na-feel nyo talaga na hindi lang para sa promotion of business. Ito, gaano ka-importante, attorney, na we could help the community, lalo na to employ locals dito para mabigyan sila ng trabaho? Yeah. Ano yan sa tingin ko, kasi pag nagpatakbo ka ng ganitong negosyo, siyempre kailangan mo ng tao. Kailangan mo ng magagaling na tao. Correct. In that way, they are very helpful to you. Yung Ngayon, of course, tumutulong ka rin sa kanila by giving them employment, kanyan, sa mga pamilya nila, yung mga nagpapaaral, yung mga may baby. Tama. So, it's a give and take, Yes. The more you give, the more you receive. Yes, oo. So, The more you give without condition is mas maraming blessing. So I'm thankful na na I'm here. Tapos I can say I'm in good terms with almost everybody around me, my neighbors. We can attest to that kasi parang ilang oras lang namin kayong kasama, attorney. Ganun ba? Napapansin namin na you are close with your mga employee, tawag ito, mga employees ninyo. So, anyway, attorney, do we have any na ginagawa na makipagtulungan sa LGU para sa tourism effort ng lalo na ng Bolinao? Siyempre, number one dyan, ang Casa Beatriz ba is compliant doon sa mga pinapatupad ng ating tourism office here. At saka, siyempre, yung andyan din yung talagang continuous promotion. Kasi I heard you have your marketing and people also. Attorney. Yeah. Ito, since hindi pa kami matagal dito sa pag-operate namin, So, we're really just starting to engage with the community, saka yung tourism community, Just ngayon, pa-attend lang kami muna ng meeting, tsaka kung may masasabihin, we comply, kung may mga requirements, we comply. But gusto kong maging active ang Casa Beatriz sa pag-push forward ng industry tsaka ng community. But we'll get there. Yeah. As we get to know other people around the community. Kasi minsan, siyempre pagka nagpunta ka sa meeting, kukunti pa kakilala mo, hindi ka naman masyadong Yes, correct. easy muna. Oo. Yeah. So, pero ito yung mga ilan na bumibisita dito, attorney. By the way, naapektuhan ba kayo ng pandemya? Talaga? That's the before Villa Luna. Yeah, So, Villa Luna, kasi nung may time sa pandemic na bawal talaga. Tapos sinimulan nila paunti-unti, dapat may permit dito, may mga requirements bago makarating, dapat may mga exam ganyan. So malaking epekto. Pero doon nagsimula naman na yung nawalan ako ng possession nito. So yung pandemya mismo, parang hindi ko na nakita. okay, sige. So hindi na, we will going to dig deeper on that issue kasi baka magkaiyakan kami dito. Anyway, attorney, gaano ka-importante
that we maintain the good relationship ng employee-employer aspect, attorney, in running a business? Well, yun, sa tingin ko yung good relationship between employer and employee is always very important. Diba? Okay. Kasi dapat may Yeah. coordination kayo, nakakaintindihan kayo kung anong dapat gawin, kung anong mga priorities. At the same time, you have to balance yung good relationship para yung respect towards one another, yung Right. may discipline, ganyan, nandun pa rin. So it's a balancing effort Correct. yung ano. At tratado naman, may ngiti sa bawat labi ng inyong mga empleyado. Kasi, bonuses, yung salary is just, for me, ano lang yan eh. Ako bilang isang empleyado din, parang, ano na lang yan, bonus na lang yun eh. Pero, yung pagkakaroon ng isang boss na talaga ituturing ka na pamilya at kaibigan, yan talaga ang pinaka ano na magtatagal ka dito sa trabaho mo. Yun, attorney. Tama po ba? Ano yan eh, is the relationship and respect, ganyan. Respect. Yung respect Maintaining the each other. professionalism na ano. Okay. Pero- So, Go sige, ahead. attorney. Go ahead. Pero, minsan mayroon din naman, hitches, di ba? Of course. Eh, mga, ano ba? Aha, oo. Yan. Kanina umaga lang kinausap ko yung sinusay ko. Ito, ano yung nangyari. Aha, yeah. Isipin mo mabuti. Yes. Okay. So, anyway, attorney, let's go to the marketing strategy of Casa Beatriz. Full house kayo halos. Last week pa parang nag-inquire din kami, medyo full house din kayo talaga. And you are just giving us a date na talagang ito lang yung may bakante kami. How do you maintain to entice yung ating offering sa Casa Beatriz na talagang not just only because of summer and Holy Week na nagdaan, pero talagang kung hindi maganda dito, hindi babalikan ng tao eh. Pero ito, full house kayo palagi. So, yun, lagi ko sinasabi sa tao ko na we do our best na maganda talaga tayo. We're clean and we are respectful to our clients, we're friendly to them, ganyan. Kung anong kailangan nila, ibigay nyo. The customer is always right. Diba? Kasi, sabi ko, yung mga yan, ang lalayo ng pinanggalingan, ang tagal na pinano yan. Gusto mag-relax. Minsan magkita-kita ng mga magkamag-anak, we need to do everything to make it right for them. Minsan pumapalpak din, but we try. Yeah. Ngayon, tungkol naman sa Marketing strategy. Alam mo, ang marketing efforts na advertising efforts sa Facebook lang. Bubus kami. So, pumipili ako ng pictures o video, pinapost ko, tapos binuboost. Yun lang. Kasi hindi naman masyadong marami itong units dito. So, it's almost enough. Yeah. So, talagang social media helps you also yung ating business, the Casa Beatriz, to further promote it. Halos social media lang ang promotion. Okay. So, marami rin dito mga napapansin namin, mga Gen Z, mga medyo yung mga young natin, talagang dito, medyo appealing sa kanila yung amenities din na meron ang Casa Beatriz. Do you have any long-term plan for Casa Beatriz? Considering yung inyo pong edad, considering yung inyo pong dapat nga retirement plan lang ito na pahingahan lang. But what the guests and the people of not just only in Pangasinan is expecting for Casa Beatriz when it comes into expansion? Yeah, well, ganito, pagdating sa expansion in terms of being able to accommodate a lot more clients, a lot more guests, I think I'm not going to that. Dahil nga sinabi mo na, medyo may edad na tayo. Okay. Pero ang plano ko rito is just to improve on what we have now, especially sa landscaping, tsaka kung mayroong iba dyang activities na dadagdag para sa mga bata at saka sa mga adult na parang
bang water-based na building. Yeah. Tsaka pagagandahin talaga ang ang surrounding. Yeah. Okay. So, well, wala siguro kong tatanong to. Pero, syempre, the Casa Beatriz is open 24 hours naman, attorney. And particularly holidays, during holidays. Minsan, mga 3 o'clock in the morning, may magre-ring yung phone ko. Inquiry. Nandito kami sa harapan nyo. Pwede ba kami matulog dyan ngayon? So, pero attorney, anong pahinga ninyo? Anong araw na hindi? Yun nga, kaya nga gusto ko ma-meet nyo sa si Esil tsaka si si Noli. Sabi ko, in 2 months time, iwanan ko na kayo rito. Dapat alam niyo na yung mga ginagawa ko. Okay, pero ngayon talagang medyo may micromanaging pa na nangyayari. Exactly. So, yun. Anyway, attorney, we enjoy yung stay ng buong IFM News team dito and our DJs dito sa ating Casa Beatriz. And una lang kami magpapasalamat for inviting us in your place, of course. Pero aside from that, syempre, attorney, maybe you would like to invite yung ating mga viewers, yung ating mga listeners na manonood at nanonood ng podcast natin na ito to visit, of course, how they can inquire sa price, sa availability ng mga accommodation, attorney. Okay, thank you. Pero bago noon, magsi-thank you din ako sa inyo. Opo. Thank you, Mark, and thank you sa inyong lahat. Kay Sir Maui. Kay Sir Maui, alam mo, yun, nabanggit yung Gen Z o millennial. Yeah. So, ngayon ako nakapag greater interaction sa Gen Z tsaka mga kapatid nyo. Great, mga bata. But anyway, so, yeah, we'd like to invite lahat kayo para puntahan bisitahin ang Casa Beatriz. Ang Casa Beatriz ay may Facebook page, Casa Beatriz Beach Resort. At makikita nyo ron yung iba-ibang postings tungkol sa Casa Beatriz. At pag nag-inquire kayo doon, mag-send lang ng message, sasagutin kayo kung na availability, mga presyo, kung paano magpunta, so nandun. And sana take this opportunity this summer para maranasan nyo naman Casa Beatriz in Patar. Ayun, okay. Lastly na lang, attorney, your advice to those people na gustong pumasok din sa ganitong klase ng pagninegosyo and kahanga-hanga yung pagbalance ninyo na studying, working, and having a business. Itong negosyo to, the way I see it, it's a work of love, ba din tawag doon? Yeah. You need to enjoy doing it for Yes. you to be able to do a good job of it because it takes a lot. Yeah. Ang dami yung asikasuin. Pero sa tingin ko, hopefully, after a little time, mag-stabilize na yung mga problema and then you can really enjoy. And I like yung sinabi nyo kagabi na quote niyo na life is full of surprises. Huwag lang unpleasant. Yeah. Thank you very much. Salamat po. Thank you, Mark. Thank you. Yes, okay. Isang makabuluhan na naman po mga idol ang natunghayan natin na episode na ito with attorney Cesar Natividad, ang owner and property po ng Casa Beatriz dito sa May Patar. And saksi po kami sa ganda po ng sunset with the amenities that they have in Casa Beatriz. Naku, hindi ka madidismaya, idol. Pero syempre, paalala lang po natin, again, katulad ng nabanggit ni attorney Cesar, nag-uumpisa po sila ulit kasi nga kaka-acquire lang po nila ulit ng property po na ito. Kaya kung may mga lapses man po na makita po tayo, huwag ka agad mag-bash. Sabihin para at least ma-improve po ng ating pong mga may-ari syempre ng kahit anong resort, hindi lang po dito sa Casa Beatriz. And of course, again, maraming salamat po sa pagtutok po sa panibagong episode po nito. Abangan po ang aming susunod na episode sa Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. Happy summer!